Ako ng cotton buds, toothpick, gunting, Ulitin mo. paper, lagayan, pero kasama na siya dyan, bijin, sinulid, tubig. Okay. Aha. Yan ang aking beautician. Hoy! Tingnan naman. Hoy! Di ba beauty? She's beautiful. Uy. Paano tayo? So, Ayaw niya magpakita ng cleavage. maglagay Yan ako siya. ng ano. Ala, ang ganda natin. Ba't ganyan yung tsura ko? Tumangos yung ilong ko. Tumangos yung ilong ko. It's okay. So, mag-mix ako konti lang. Kasi ano eh. Kaya kailangan ko yung toothpick kasi dito yan. Oh. Ito na. Yan. Whoop. Matching tansya-tansya lang. Wala namang... She is mixing now. Ganyan lang. Kasi pag sobra naman, mahirap na yan. Pero lalapot siya actually. Pero need pa natin wala kasing ano Sana to. all my cleavage, diba? Hay! Ano yan? Di yan kailangan ng ano yan. Pwede na yan. Kasi mag-sticky din yan. So, aside natin yan. So, ngayon, may kulang pa pala. Tissue. Okay. Yan. So, magkikilay na ako. Itong sinulid ko, oh. Ano to siya? Ayan, naging... Yan! Na ako. Ay, ang ganda natin dyan. Ba't ang ganda ko dyan? Ang ginagamit ko, ba't ang ganda ko dyan? So, tatalian ko na yung leg ko. Ako ay magbibigti na. Magbibigti na ako. Talian ko na ng sinulid. Ayan. Teka lang. Kuha kami ng upuan saglit. Ganyan. Ganito. Diba? O ngayon, ano yung kilay mo? Kasi, kailan ko muna ako nakalinis. Ayusin natin yung kilay mo. Sige, picture ni sarili. Listen sa akin. Oh, isend ko sa'yo. Papagandahin niya daw ako. So, mag-start natin yung itsura ko para akong bagong panganak ko. So, mag-start na kami. Papatayin ko na yung kilay niya. Kakalbuin ko na yung kilay niya. Tutok ko sa kilay mo, Dang. Tutok ko sa kilay mo, Day. Sa kilay mo lang. Pero parang hirap tayo. Mas maganda doon. Lumipat ka doon. Doon sa sopa, darling. Diyan. Saan? Diyan. Humiga ka dyan. At ikaw yung sumandag. No, don't remove. Ganyan lang yan. Tapos yung paa mo doon. Yan. Sandal. Yan. Sa siyang madam ngayon. Ay, sinati. Tutok ko sa kilay mo kung anong... Yan. Yung kilay niyang sabog-sabog. I-align ko lang, ha. Yan, tinatawag na tiis ganda. Ito kasi matagal to, matagal siyang matanggal. Tanggalin natin, promise. Magdadala niya sinulid, at dadala niya Ito pa ito. Ito mahaba. So, ito. Pustas kita. Video mo. Before. Di. Shanap kita. Ang pangit ng shanap mo. Tanggalin natin. Ha? Wag! Hindi. Hindi siya tutubo. Baby pa rin tutubo. Maniwala ka. Tingnan mo ba ano yung gaganda yung Maniwala ka. Gaganda yan. Wag. Ako nga nagsishanap ako eh. Tingnan mo lang balbas. Ngayon lang ilang linggo na hindi ako nagbabalbas. Sinuli natin buong mukha mo. Huwag, sisi. Huwag. Bakit? Magagalit yung... Diyos! Lahat na lang iniintindi mo yun. Minsan kailangan mo din hawakan mo sa ilalim. Minsan kailangan mo din mag-repress para sa sarili mo. Ano ka ba? Pero mali kasi yung way natin eh. Dapat ganyan yan.
Kasi hindi siya madidiretso eh. Nawala na. Sinulid na lang natin. Dapat kasi papalitin ng upuan eh. Tanggalin ko to kasi ayoko nitong mahabang to. Pinatay mo na yung niluto ko? Syukran. Iba talaga pag-alagang parlor, di ba? Na? Iba talaga pag-alagang parlor. Kasi nakikita mo dyan kung ano. Kaya lang minsan, hindi mo kanya-kanyang mata eh. Minsan tingin mo, tingnan mo itong kilay mo, wala sa ilalim mo. Binubunot mo kasi ito kaya hindi pantay. Hindi ko na nga yung ginagalaw 1 taon na. Anong isang taon di mo ginagalaw? Tingnan mo yung kilay mo, hindi siya pantay. Eh kasi madati pa yan. Saan ba yung ganda? Ihuhulihin ko na yan tapos ikukulong ko para hindi na ako lalayasan. Ikukulong ko yung ganda na sinasabi mo para hindi ako layasan. So,